Tunay na mahal ni Myla si Kate, kaya gumawa siya ng paraan para mapasa kanya ang binata. Nagpaubaya siya sa lahat ng bagay, pero hindi pa rin yun naging sapat dahil may iba itong mahal. Ano pa ang kanyang magagawa? Gayong wala nang nalalabi at naibigay na niya dito ang lahat. Pumailan lang ang malamyos na panimulang himig ng piyesa sa organo. Nagsimulang lumakad ng marahan ang babaeng ikakasal. Magandang maganda ito sa suot na trahe de boda. Nakabrisyete sa amang naghahatid dito sa harap ng altar. Si Myla, walang pagsidlan ang puso sa kaligayahan. Oh, promise me that someday you and I, sa may altar, magkakahalong emosyon, ang nadaraman naghihintay na groom. Awa sa sarili at sa babaeng laman ng isip ng mga sandaling iyon, at galit sa babaeng pakakasalan, si Kate, larawan ng pagkatalo at paghihimagsik ng kalooban. Where we can be alone in faith renew. Hindi kalayuan sa altar, naghahapdi ang mga mata sa namumuong luha. Buong kapanglawang nakatutok ang paningin ng isang babae kay Kate, si Cecil. Nang mga sandaling yun ay parang tinutusok ng pagkarami-raming karayom ang puso. Si Kate ang kanyang si Kate. Ikakasal sa ibang babae. Parang hindi pa rin niya matanggap dahil masakit tanggapin. Buhay na buhay pang eksenang iyon sa kanyang isip. Napikot ako, Cecil. Sinabi man yun ng walang katatagan ni Kate. Parang pagsabog yun ng bombang tumulig sa pandinig niya. Gulilat siyang napatitig sa katipan. Binabasa sa mukha nito ang katotohanan ng sinabi. Pagkuway pinanlamigan siya ng mga palad at pinangatalan. Kate? Ang pagtatanong ay nasa kanya ring mga mata, buong panlulumo. Bakit? Anong nangyari? Tinawagan niya ako sa opisina. Halatang pinatatatag ni Kate ang tinig. Hindi ko siya napahindian nang ipakiusap niya sa akin na isimplify kong accounting procedure niya. Lumunok si Kate at tumingin sa lapag. Wala akong kamalay-malay na may binabalak pala siyang hindi maganda. Hindi sumagi sa isip kong magagawa niya yun. Alam ko may nilagay siya sa inumin ko. Maaring isang bawal na gamot dahil pagkarani nakaramdam ako ng hindi ko mapigil ang pagka-agresibo. Alam kong nangyayari pero hindi ko makontrol ang aking sarili. Kumunot ang noon ni Kate. Huminga muna siya ng malalim saka nagpatuloy. Nagising na lang ako pagkatapos na nasa silid niya na kami. Parehong hubad at magkatabing nakahiga sa kama. Gumalaw-galaw ang palipisan ni Kate. Noon ko na-realize na may nangyari sa amin, na nilansi niya ako. Sinamantala niyang pagkawala ko sa sarili. Nagpapaunawang tingin sa kanya ng katipan. Hindi ko kagustuhan ang nangyari, Cecil. Pinikot niya ako. Pinikot. Nararamdaman ni Cecil na nagsasabi ng totoo si Kate. Pero ano pang magagawa nila? Nabasag ang namumuong luha sa sulok ng kanyang mga mata at naglandas yun sa kanyang mga pisngi. Isang hikbi ang kumawala sa kanya. Hindi ko siya mahal, Cecil. Ikaw ang mahal ko. Hindi ko siya pwedeng pakasalan. Puno ng pagtutol ang boses na sabi ni Kate. Pero alam niyang wala nang magagawa pang anumang pagtutol niya. Nangyari at laban man sa kalooban ni Kate, kailangan niyang panagutan ng namagitan sa kanila ni Myla. Hindi maaring hindi. Dalaga si Myla kahit sa pisikal na katotohanan. Cecil, tawag pansin sa kanya ni Kate, buong pagsisikap na kinalmante niya ang sarili. Masakit ang nangyari, Kate. Kung masakit sa'yo, mas ang sakit sa akin. Huminga muna siya ng malalim upang paluwagin ang naninikip na dibdib. Pero matatanggap ko. Kailangan kong tanggapin dahil yan ang pinakamabuting magagawa ko. Natin, hindi ba? Mabilis na umiling si Kate. Hindi, magtanan tayo, Cecil. Magpakalayo-layo tayo. Doon sa hindi nila tayo masusundan. Naintindihan niyang silakbo ng emosyon ni Kate kaya naging pabigla-bigla ito sa pagpapasya. Si Kate ang direktang involved sa nangyaring hindi nito kagustuhan kaya hindi na nito naisaalang-alang pa ang hindi katumpakan ng nasabing desisyon. Siyang dapat na magpakahinahon, ang dapat na magpakatatag kahit na nga kung tutuusin, mas ang sakit na ibinigay ng pangyayari sa kanya. Mabigat sa loob ang pag-iling niya. Hindi, Kate. Hindi tamang gusto mong mangyari. Hindi mo man ginustong nangyari. Hindi mo itatato ang katotohanan na may pananagutan ka na sa kanya. Pero paano tayo, Cecil? Paano pag-ibig natin? Napalunok siya.
Pero pinapanaig pa rin niya ang katatagan. Nasabi ko na nga, kailangan na sigurong tanggapin natin, Kate. Baka nakatakda talagang mangyari ang ganito. Hindi natin hawak ang ating mga kapalaran. Hindi ko siya mahal. Ikaw ang mahal ko. Pagpupumilit ni Kate, may bakas na ng lumalabong pag-asa. Alam ko, at kahit paano, nagiging konsolasyon ko yun sa masakit na nangyari. Pero wala na tayong magagawa pa, Kate. May ila pang mga matang waring may kinukonsidera si Kate. Buong pagsisikap niyang pinapanaig ang paninindigan sa sinabi. Kahit na may kirot sa kanyang dibdib, kahit parang pinipiga ang puso niya, si Kate ang bumasag sa katahimikang namagitan sa kanila. Sige. Tumango-tango ito sa kabila ng nakabakas na paghihirap ng loob. Kung natanggap mo, tatanggapin ko na rin. Kaya lang, tumigas ang mukha ni Kate. Pakasalan ko man siya, hindi makakasama ang puso ko. Magiging asawa niya lang ako sa turing pero hindi sa damdamin. Dahil ikaw lang ang mahal ko, Cecil, at hindi ka mapapalitan sa puso ko. Nanood yun sa kaibuturan ng puso niya at muling nagsikip ang kanyang dibdib. Timping-timpi niya ang emosyon. Kate, daing ng puso't isip niya. Tingin niya waring may gustong gawin si Kate, pero pagkuway yumuko lamang ito at parang may mabigat na pataw ang mga balikat na marahang tumayo. Buong lungkot siyang tinitigan at sa gumaragalgal na boses ay sinabing, "Huwag mong ialis sa puso mo. Mahal kita, pinakamamahal." Laglag ang mga balikat, mabibigat ang mga hakbang na tinungo ni Kate ang pinto. Parang sasabog ang dibdib ni Cecil. Parang pinatay na rin siya ni Myla sa pagkamatay ng puso niya. Si Myla, sa dibdib niya ay may bumalikwas na puot kay Myla. Nangangalit ang kanyang mga ngipin sa pagnanasang makapaghiganti. Ang kagustuhang may palasap kay Mylang iba yung sakit na ibinigay nito sa kanila ni Kate. Sa kanya, lalo na. Narinig ni Cecil ang boses ng paring magkakasal kina Kate at Myla. Hindi na niya ginustong saksiyan pang tanawing iyon na nagbibigay lamang ng matalim na kirot sa kanyang puso. Habang palabas ng simbahan ay patuloy na pinupuno ng pagkasuklam kay Myla ang kanyang dibdib. Hindi siya nag-iisa sa pagtatanim ng puot sa babae. Si Kate man ay may nabubuong balak sa isip ng mga sandaling iyon. Humanda ka, Myla. Nakuha mong gusto mo, pero tikman mo naman ang ganti ko. At parang ganti na rin ni Cecil. Buong kasiglahang papasakay na si Myla sa bridal car nang may makita siya sa kabilang daan. Sahanin ng mga nakaparadang kotse doon. Saglit siyang natigilan. Nakatayo si Denny sa tabi ng sasakyan nito. Larawan ng pagkatalo. Buong lungkot na nakatingin sa kanya. Napalunok si Myla. Sa Hong Kong sila nag-honeymoon. All expenses paid. Wedding gift na isa nilang bigating ninong sa kasal. Habang naliligo si Myla, ginusto ni Kate na lunurin ang sarili sa alak. Kung hindi lamang siya nahihiya sa mga magulang ng babae, tatanggihan niyang pagpupulot gata nilang ito. Dahil kahit sa paraiso man sila mag-honeymoon ni Myla, wala siyang mararamdamang kasiyahan. Manapay katamlayan lang o mas tama sigurong sabing kabugnutan. Paano siya liligaya sa babaeng hindi niya minamahal? Kumunot ang noo ni Kate nang may sumirit sa isip niya. Tandang-tanda pa nga niya. Marami ang nagsasabing mas maganda si Myla kaysa kay Cecil. Mas sexy, mas mapersonalidad. Hindi man ito kasing talino ni Cecil na nangunguna sa honor roll sa kanilang eskwela. Daig nito si Cecil sa mga extracurricular activities. Kaya masikat si Myla. Hinahangaan at kinaingitan ng mga kapwa nito babae at isang malaking atraksyon sa mga kalalakihan. Inuulan ito ng mga pasakali at pagpapapapel ng mga lalaking estudyante, kaeskwela man nila o hindi. Maraming pamacho at matataas ang ego ang diretsahang nanligaw. Pero ni isa'y wala siyang alam na sineryoso ni Myla. Nagselos pa nga si Cecil nang may nagsabi dito na siya ang gusto ni Myla. Kinumpronta siya. "Sino naman ang may sabi sa'yo?" Kalmanting tanong niya. Lalong tumataba ang puso niya kapag nagseselos si Cecil. "Si Eileen. Narinig daw niya sinabi ni Myla kay Sharon," sabi ni Cecil. Parang detective ang nagdududang mga mata. "Ano raw ang narinig ni Eileen?" Kalmante pa rin siya. "Yun nga, na ikaw raw ang gusto niya." Dinaan niya sa tawang pagsiselos ng katipan. "Gusto lang pala eh. Hindi naman pala sinabing mahal. Magkaiba yun. Yung gusto, like lang, hindi love. Pwede mo namang gustuin ng isang taong hindi mo siya mamahalin, hindi ba?" Hindi niya nakumbinsi si Cecil.
Lalo pang tumalim ang mga mata nito. Namimiloso po pa to, pairap na sabi. Yun din ang ibig sabihin nun pag sa tao ini-address. Nagkibit balikat siya. Naroon na ako, sinabi niyang gusto niya ako. Gusto ko ba naman siya? Alam naman niya na may one and only na ako. Kinindatan pa niya si Cecil. Inirapan siya ni Cecil. Pero pagkuway lumambot ang mukha. Talaga? Nagpapalambing ng taon na ng boses nito. Bahagyang napangiti, bigay na bigay ang kanyang pagtango. Talagang talaga. Lumuwang ang matamis na ngiti ni Cecil. Junior, senior prom nila noon. Ginanap yun sa roof garden ng kanilang eskwelahan. Siyempre pa sila ni Cecil ang magkapareha. Si Myla ay kinuhang partner ang pinakamasugid nitong sweetor, si Dennis. Navy blue ang gown na suot ni Myla. May mahabang slit strapless. Prominenteng malulusog na dibdib. Malakrema sa kaputian. Aminado siyang nag-init ang pakiramdam niya noon pero kagading nawala nang i-concentrate niya ang atensyon kay Cecil. Hindi rin naman pahuhuli si Cecil kay Myla ng gabing iyon. Magandang maganda rin ito sa suot na simple at konserbatibong gown na off-white. Hindi man kasing sexy ni Myla, naririnig niya ang bulong-bulungan. Moderna lang mag-ayos at kumilos si Myla, kaya lumilitaw na parang mas mapersonalidad kaysa kay Cecil. Mag-ayos lang ng mabuti si Cecil at kumilos ng kilos ni Myla. Siguradong talbog si Myla. Kahit na, angat pa rin si Myla. Paano mang hindi magmumukhang ganyan si Myla? Wala yatang ginawa yan sa kanila kung hindi magpaganda. Mayaman kasi Pero ako mas gusto ko si Cecil. Sweet. Si Myla liberated type. Very vocal. Pati sa feelings niya. Ibig lang sabihin hindi siya pretentious. Hindi plastic. Basta ako side kay Cecil. Beauty and brains. Bakit? Beauty and brains din naman si Myla. Pumapalakpak ang mga tenga niya noon. Biruin mo, ang dalawang leading personality sa campus nila, parehong nalilink sa kanya. Masarap sa pakiramdam. Nagkaroon pa nga sila ng pa-contest noon. Hindi sinabi na mga nag-organize ang mga alituntunin. Basta nagkaroon ng drawing of lots, inilagay sa isang kahon ng pangalan ng mga babae na isinulat sa pirasong papel sa kabinilot. Bumunot doon ng mga lalaki. Ang pangalan ni Myla ang nabunot niya. Pagkatapos pinasayaw sila, aaminin niya tinalo siya ng last noon. Ang malambot na katawan ni Myla, ang pagkakalapat ng kanilang dibdib, ang kabanguhan nito, nalanghap niya. Ang ramdam niyang pagpapaubaya nito, ang lahat ng yun ay nagpagapang ng wari kuryente sa kanyang katawan. Dinaig ng sensasyong iyon ang katinuan ng kanyang kamalayan. Niyakap niya ito ng mahigpit at dinikit ang kanyang pisngi sa pisngi nito. Nakalimot siya, tinangay na makapangyarihang daluyong na pagnanasa. Kinagulantang pa niya ang masigabong palakpakan. Sa kanya na lamang tapos na pala ang tugtog. Napansin niya sa kanila ni Myla nakatutok ang tingin ng marami. Parang silang pinagtutungkol lang ng enthusiastic applause ng mga to. Nanunudyo ang mga ngiti sa labi at nangingislap ang mga mata. Nahagip niya ng tingin si Cecil. Kinabahan siya, walang kangiti-ngiting nakatutok ang titig ni Cecil sa kanya. Saka lang niya nalaman na ang pa-contest pala'y para sa paghahanap ng most romantic pair at sila ni Myla ang nanalo. Binundol siya ng realisasyon. Ang naging aktwasyon niya sa pakipagsayaw kay Myla at ang naging aktwasyon din nito. Yun ang pinagbasehan ng mga horado. Tigas niyang pagingin ng dispensa kay Cecil. Sumpaman love, talagang gano'n lang ang nangyari. Talaga. Natangay lang ako ng last. Nakakahiyamang aminin. Please, try to understand. Lalaki lang ako. Nakita siguro ni Cecil ang katapatan sa itsura niya, kaya pinatawad siya nito. Naisip niyang pagkaraan, tinukso siya talaga ni Myla. Kaya mula noon ay iniwasan na niya ito o mas tamang sabihing nilayuan na niya. Hanggang sa magkolehiyo sila at magtapos. Pero hindi yun nalubos. Na magtrabaho si Myla bilang public relations officer sa isang 5-star hotel at magbigay ng party. Hindi siya nakatangging dumalo nang padalan siya ng imbitasyon. May kasamang note ang invitation card. Sinasabing baka naman magpaalam pang binata kay Cecil. Yun ang mas nagtulak sa kanya upang dumalo. Ayos na ayos si Myla, magandang maganda. Sexy at sophisticated ang kabuang anyo. Wala itong ipinagkaiba sa isang mabangong bulaklak na inapaligiran ng mga bubuyog. Pero siya ang inistimang mabuti ni Myla, napansin niya. Don't you find me attractive, Kate? Hindi niya inasang itatanungin ni Myla na magkasarilinan sila. Napakiwari niya talagang sinadyang mangyari nito.
Of course, I do, pati anod niya. Namungay ang mga mata ni Myla. Kung gayoy, bakit parang iniiwasan mo ko? Hindi naman, pagsisinungaling niya. May mas iniiwasan lang ako. Alam mo namang may girlfriend na ako, hindi ba? Precisely, girlfriend pa lang. Hindi pa kayo kasal. Tumiim ang tingin ni Myla. Siya ang naasiwa sa kadirektahan ng dalaga. Naging direkta na rin siya. Kinukonsidera na namin ang pagpapakasal. As a matter of fact. Nakita niya waring natigilan si Myla pero kagad din nagliwanag ang mukha nito pagkuwan. Siguro para madisimula ang reaksyon yon. I see, tumangot-tangong sabi. Maswerte si Cecil. Nahuli niyang pag-ilap ng mga mata nito. Walang-wala si isip niyang may binabalak pala si Myla noon. Ngayon nare-realize ni Kate ang hindi niya gusto kay Myla. Ang naglalayo ng loob niya dito noon pa. Wala itong kapinuhan. Masyado itong direct sa pagpapahayag ng damdamin. Overly aggressive. Sabi nga noon ng isa nilang kaklase sa high school, masyadong vocal pati sa feelings. At ayaw niya ng ganun sa isang babae. Nagiging cheap sa pakiwari niya. Pumapatak para sa kanya sa kategoryang easy to get, easy to forget. Naputol ang pagdidili-dili ni Kate nang bumukas ang pinto ng banyo at lumbas mula doon si Myla. Natigilan siya. Nababalutan ng tuwalyang puti ang katawan ni Myla pero hindi na lubusang naitagong gustong itago. Halos nakalitaw na ang ibabaw ng malulusog na dibdib nito. Gayon din ang kalamnang nasa pagitan ng mga hita. Ikaw na, alanganin pawaring sabi ni Myla. Bahagyang kumunot ang noon ni Kate. Maya-maya na lang, wala naman akong dapat ipaligo kagad eh. Parang may ibig ipakahulugang sabi ng lalaki sa matapang na boses. Umilap ang mga mata ni Myla. Walang imik na tinungo nitong built-in cabinet upang kumuha ng isusuot. Hindi napigilan ni Kate ang sariling hindi mapatingin sa mapuputing alak-alakan ng babae. Nang makakuha si Myla ng isusuot, ibinagsak nitong tuwalya sa lapag. Walang panloob, magsusuot pa lang. Pagbilang, binaling ni Kate ang tingin. Pinagagalitan ng sarili sa nagbagong kahinaan. Shit, mariing sabi sa sarili at saka tumayo. Tinungong banyo. Nakapagbihis na si Myla nang matapunan nito ng tingin ang bote ng alak sa ibabaw ng side table at ang kupitang may konti pang laman. Umiinom si Kate. Naging pensive kagad ang babae. May ibig sabihin yon at halos nahulaan na niya ang dahilan. Masama ang loob ni Kate na palunok si Myla. Ngayon binubundol ng apprehension ang dibdib niya sa ibubunga ng ginawa niyang pamimikot kay Kate. Sumirip sa isip niya si Cecil. Tuksong naglaro sa kanyang balintataw ang anyo nito. Luhaan, punong-puno ng panunumbat ang mga mata sa ginawa niyang pang-aagaw. Nangatwiran ang isang bahagi ng budhi niya. Oo, sa mga mata ng tao, maaring mali ang kanyang ginawa, pero sinunod lamang niya ang utos ng kanyang puso. Isa siyang babaeng nagmamahal ng labis at pinaglaban lang niya ang kanyang pag-ibig. Ito ang hindi ginawa ni Cecil. At sinong nagigipit na tao ang hindi kakapit sa patilin? Patawad Cecil, pero mahal ko rin kasi siya eh. Baka masigit pa sa pagmamahal mo. Bahagyang napanatag ang loob ni Myla, napatingin siya sa pinto ng banyo. Si Kate, anong magnet nga bang meron ito upang mahalin niya ng ganito? Gayong kung tutuusin, hindi ilang maliligaw ang mahigit na katangian. Naging tampulan na nga siya ng tukso ng mga kaibigan nung nasa college na sila. Ano ba Myla? Sino na ba ngayon? Laging tanong sa kanya. Excuse me, pairap na sasabihin niya. One man woman yata ako, no? Sabay-sabay ang bulalas. May naman, don't tell us, na si Kate pa rin ang nasa puso mo hanggang ngayon. Ngingiti lang siya, taas kilay. Ang tibay naman ng fighting spirit mo. Hanggang ngayon ba naman? Kay Cecil na siya, May. Buong buo, body, heart and soul. Naghihintay ka pa rin? Sobra na yan, May. Ano ka, magpapakamartir Dolorosa? Hindi siya napipikon. Wala akong magagawa. TL ko siya eh. Hindi pa rin siya titigilan ng mga kaibigan. Ano na nga sabi ni Shakespeare? Sid, love is blind and lovers cannot see the follies that they themselves commit. Hindi pa rin siya napipikon. Mine is an endless love. Nagwawalang bahala niyang sinasabi. May magsisingit kay Dennis. Wala ka nang may pipintas, gwapo, matalino, galing sa mabuting pamilya, at mahal na mahal ka. Very ideal na maging nobyo, at habulin ng chicks. Ang swerte mo nga siyang naghahabol sa'yo. Ang kaso hindi ko siya mahal. Si Myla.
Bakit nga ba hindi niya magustuhan si Dennis gayong taglay nito ang mga katangiang hanap ng mga babae? Hindi mahirap mahalin si Dennis dahil tumatangging nagmahal sa iba ang puso niya. Ramdam niya, si Kate talaga ang one and only sa kanyang puso. Hindi ba kakatuwang maghihintay ka sa isang bagay na hindi naman magpapahintay sa'yo? Natatandaan pa nga niyang sabi ni Dennis. Naitatanong nga rin niya yon sa kanyang sarili. Pero sa tuwi-tuwi na ay isang kasagutan. Hindi ko mautusan ng puso ko, Dennis. Ayaw ko sumunod sa tama. Pero alam mo ang tama ay limutin mo na siya dahil may nagmamayari na sa puso niya. Hindi ba? Hindi niya sinagot si Dennis. Sa halip iba ang sinabi niya. Hindi ba dapat sundin mo rin ang tama, Dennis? Limutin mo na rin ako dahil parang may nagmamayari na sa puso ko. Magkaibang kaso natin, Myla. Naghihintay ka sa paglaya ng isang pusong hindi na malaya dahil kusa nang nagpakulong. Ako'y naghihintay sa isang malayang pusong pilit na nagpapakulong sa ayaw namang kumulong sa kanya. Idinaan man yun ni Dennis sa talinghaga na sakyan niya. Pero aywan kung bakit bingi ang kanyang puso. I'm sorry, Dennis. Ibaling mo na lang sa ibang pagtingin mo. Maraming masigit sa akin. Ikaw ang gusto ko, Myla. Ikaw ang mahal ko. Nakahanda akong maghintay. Nagsasayang ka lang ng panahon. Just the same, maghihintay pa rin ako. Makulit si Dennis, matyaga. Kahit anong sabihin niya, sige pa rin nagpapabalik-balik. Pero hindi pa rin ito napatibok ang puso niya. Nakatapi lang ng tuwalya si Kate nang lumabas ng banyo na patitig si Myla sa malapad at balahibuhing dibdib ng asawa. Kumuha ng lounging robe si Kate sa cabinet. Matapos yung maisuot ay muling umupo sa gilid ng kama. Inapuhap ang bote ng alak sa side table. Nagsalin sa kupita. Muling uminom. Nakikiramdam na napalunok si Myla. Wala yatang balak si Kate na sipingin siya. Iniwasan ba nitong magtalik sila? O wala na lamang pananabik pa kay Kate na kunin ng isang bagay na nakuha na nito sa kaparaan ng siya pa mismong nagplano? Pero ibang kaso yun. Kinuha ni Kate ang pagkababae niya na wala ito sa sarili. Udyok ng gamot at hindi udyok ng damdamin. Inangkin siya nito na hindi kasamang kamalayan. Ngayong nasa katinuan ng isip ni Kate, ganun ba siya kan-attractive dito para hindi nito pagnasaan? Talaga bang walang damdamin si Kate sa kanya? Pumitlag ang puso ni Myla nang balingan siya nito ng tingin. Bahagya na itong namumula. Ilang saglit din siyang tinitigan ni Kate bago ito nagsalita. May idea ka ba kung anong posibleng kahinatnan ng ginawa mo? Wala siyang naisagot kaagad. Oo, parang may nagbubulong nga sa kanyang may dapat siyang ikatakot, pero hindi niya lubusang matukoy kung ano yon. Nang hindi siya sumagot, naniningkit ng mga matang nagpatuloy si Kate. Alam mo bang winasak mong kinabukasan namin ni Cecil? Sumbat nito sa tonong punong-puno ng paninisi. Hindi ko sasabihin buhay, dahil hindi pa naman siguro katapusan ng mundo para sa amin ang nangyari. Pwede pa naman siguro kami makarecover later on, gradually. Mula sa kasiphayo ang ibinigay mo sa amin. Napabuntong hiningan muna to saka nagpatuloy. Siya, kahit paano yung malaki pang pag-asang makapagsimulang muli, lumigaya pa rin kapag nakalimot na. Napaghihilom daw ng panahon ng anumang sugat. Siguro nga, at least I hope so. Karapatan niyang lumigaya at may pagkakataon pa siya. Umiling-iling si Kate pagkaway ngumisi. Lalong naningkit ang mga mata nang titigan ulit si Myla. Ako siguro, wala na. Nakagapos na ako sa iyo eh. Wala na akong pag-asa. Sabi pa nito, nagtiim ang mga bagang ni Kate. Ang tibay ng sikmura mo. Buong panlilibak na sabi. Hindi ko inakala na isang pares mo'y mawawalan ng kahiyan para magawang isang bagay na hindi magagawa ng isang disenteng babae. Kanina pa parang sampal sa pisngi ni Myla ang mga sinasabi ni Kate. Pero ang huling sinabi nito'y nag-iwan ng malalim na sugat sa kanyang damdamin. Makirot at masakit. Napakasakit. Gusto niyang gumanti, isigaw ang pagtutol. Hindi siya ganon. Hindi kailanman. Desente siyang babae. Nakapag-aral at galing sa isang mabuting pamilya. Nere-respeto siya sa dekalidad ng establishmentong pinapasukan niya. Maraming nagsasabing mga lalaking namimintuho sa kanya. Kung tutuusin ay malaki ang kalamangan kay Kate, lalo na sa aspeto ng kabuhayan. Nagtagis ang kanyang mga bagang at buong higpit na kumuyom ang kanyang mga palad. Nagsimulang mahakdi ang kanyang mga mata. Alam niyang pinagmamasdan siya ni Kate, naghihintay ng sasabihin niya. Huminga siya ng malalim upang paluwagin ang paninikip ng dibdib. Naintindihan kita. Hindi siya tumitingin kay Kate.
Alam kong malaki ang kasalanang nagawa ko sa inyo ni Cecil. Umapuhap siya ng sasabihin pa. Sasabihin ba niyang pinagsisisihan niya ang lahat? Hindi, sabi ng utak niya. Paano niya pagsisisihan ang isang bagay na ginusto niya? Na kung hindi dahil doon, hindi sana niya mapapangasawa si Kate. Ano sasabihin niya? Sasabihin niyang totoo? Yun lamang nararapat? Lumunok siya. Siguro nga, nawalan ako ng kahihiyan. Kaya ako nagawa yun. Hindi kita masisisi kung bumababa ng pagtingin mo sa akin. Lumunok ulit siya. Pero sa maniwala ka't hindi, nagawa ko yun dahil mahal kita. Mahal na mahal. Nagawa ko yun sa takot kung mawala ka sa akin. Hindi ko matatanggap. Kahit alam mong hindi kita mahal? Pakli ni Kate. Naninindigang tumango si Myla. Shit, singhal ni Kate. Bakit ako? Ikaw ang mahal ko. Sakim ang pagmamahal mo, makasarili. Walang pakundangan. Kahit mangwasak ng buhay, makuha lang ang gusto. Punong-puno ng pang-uuyam ang boses ni Kate. Hindi totoo yan. Tuto ng utak ni Myla. Pero dahil alam niyang pinanaigan si Kate ng negatibong damdamin, pinili niyang huwag na lamang pasubalian ang akasasyon nito. Magiging bingi rin lang ito sa anumang pagtatanggol niya sa kanyang damdamin. Hindi ka makasagot dahil totoo ano? Singhal nito. Hindi pa rin sumagot si Myla, tinitimpi ang damdamin. Nasabi ko na nga nakagapos na ako sa'yo. Patuloy ni Kate sa matabang na boses. Wala na akong magagawa. Ano pa nga bang dapat na mangyari kung hindi ang magsama tayo? Kaya sige, tumangot-tangong sabi. Magsasama tayo bilang mag-asawa. Nagawa mo pakasalan kita eh. Tumigil to, bumuntong hininga kakapagkuhan. Lamang, hindi ko magagawang mga bagay na inaasahan mo. Nasakyan ni Myla ang ibig nitong tukuyin, tumikim si Kate. Gayunpaman, ibibigay ko sa iyo tungkol sa obligasyong pinansyal, ang pagsushoulder sa prime necessities, ang pag-attend sa mga legal matters, etc. Okay lang ba sa'yo? Parang nanguutong titig ni Kate kay Myla. Sa halip na sagutin ang tanong na lalaki, ibang sinabi ni Myla. Pagsisikapan ko maging mabuting asawa. Matapat na matapat yun sa loob niya. Waring sumpa na rin. Formal na binawin ni Kate ang tingin kay Myla at muling nagsali ng alak sa kopita. Ngayong nailahad na ni Kate ang sama ng loob nito sa kanya, alam niyang may dapat siyang ipag-alala sa mga araw na darating. Nag-aalala siya sa inasahan niyang ganti ni Kate, pero kinakailangan niya maging matatag. Pasakitan man siya ni Kate, magtitiis siya. Ang pinakamabuting magagawa niya ipakita at ipadama kay Kate ang tunay na pagmamahal niya dito. Patunayan sa lalaking matapat niyang pag-ibig at patutunayan din niya na masigit ang pagmamahal niya kaysa pagmamahal dito ni Cecil. Hindi siya sinipingan ni Kate ng gabing iyon maging sa sumunod na mga gabi. Nagsimula ng pagtitiis niya sa parteng iyon.